o kung sino ikaw. Nasa sarili mo talaga yung yung pagka-ikaw, kung sino ka ba talaga. Kasi ikaw lang talaga ang nakaalam sa sarili mo kung sino ka. So, what's up madlang people, this is Kuya Renz and welcome back to my channel. So ngayon guys, for this vlog and for this video today is very exciting kasi okay, bago tayo magsimula guys, don't mind the background kasi andito ako sa bahay ng kuya ko. Tapos, ano naman guys? Don't mind the background. So, ayan guys, nag-post ako sa Facebook guys na kung sino yung willing magpa-shoutout sa aking vlog, may sequences. So, nag-post ako na kung sino yung magpa-shoutout na may questions ako na about myself. So, mag-comment sila about sa aking sarili, kung nakatry na ba ako ng ganyan, kung ano dyan. So, may nag-comment na 1, 2, 3, 4. May 4 na nag-comment. Grabe yung mga comment nila. So, very hazardous. parang sabi siya palisod, or sa Tagalog pa ang hirap yung mga tanong nila, parang pa-intense yung mga tanong nila. So bago tayo magsimula guys sa kanilang mga tanong-tanong, so shout out muna tayo ngayon kay Ma'am Rochelle Canada Journey. Ayan, maraming salamat ma'am kapatid, Ma'am Rochelle. Maraming salamat. Di talaga ako in-expect nga tutulungan mo ako. So, maraming salamat Ma'am Rochelle. So, sa team Makatao, shout out sa mga admin, sa aking mga followers, sa aking mga viewers, sa aking mga supporters. Maraming salamat guys. Kung hindi dahil sa inyo, di ko rin maaabot yung mga views na marami. Kahit aabot lang ng 100 plus. Maraming salamat pa rin dahil nandyan kayo sumusupport sa aking YouTube channel. So, hindi na tayo magtatagal guys. Ayan, ito naman yung mga may bata. So ito na yung mga questions nila. Hindi na natin tatagalin pa kasi pa-intense. So una tayo kay Iris Bootleg. Ayan. Hello, shout out sa mga Bootleg family. Ayan, alam ko na maraming Bootleg din. Ayan, shout out. Then shout out din sa iyo kapatid Iris Bootleg, na alam ko ay cousin ko rin ito guys, na malapit lang kami ng bahay, maybe minutes lang ata yung lalakarin namin kasi kapit bahay lang. So ayan, shout out sa kapatid Iris Bootleg. Ayan. So ito po yung question niya guys. Nakatry na ba ka og na in love to ara? Nakatry na ba ako na in love? So for me, they have two options guys about love. Para sa akin guys, they have two options of love. Love na kung sa Bisaya pa is gugma, kung sa Tagalog pa, para sa akin guys, dalawa talagang option ng love. May love na na in love ka sa isang tao. Yan, na in love ka sa isang tao. May love din na nirerespeto ka, respeto ka kahit sino ka, yan. At parang namahal ka, yan talaga yung love para sa akin. Dalawa, yung na in love ka at yung nirespeto ka sa isang tao, yan talaga yung in love ko. Pero yung tanong niya, na-try na ba ako na in love? Oo naman guys. Hindi naman, wala namang tao na hindi na in love, diba? Especially sa unang in love ko, parang first love never die talaga. Pero yung first love ko is parang hindi ko ma-explain guys yung first love ko guys, kasi parang hindi siya mawawala sa isip. Hindi siya mawawala sa isip kasi parang first love nga, di ba? Yung first love, di ba guys? Yung first love ay intense. Yung parang gusto mo na siyang makuha na akin. Tapos magsiselos ka kung may kasama siya. Magsiselos siya. Yun talaga yung first love guys. Totoo naman guys na
first love never die sa iba, pero para sa akin guys, first love is for me is inspiration naman yung first love ko, kasi ang masakit naman guys kapag na-inlove ka sa isang tao tapos hindi ka minahal, tapos in love ka pero siya hindi in love sa'yo. So ang sakit, diba? Ayun. Kaya guys, ingat-ingat sa gugma, ingat-ingat sa love, baka ayan. So tapos na tayo kay Iris Butlig sa kanyang tanong. Next tayo kay John Grace Bangkilay. Ayan, mega love shout out sa mga kapatid na Bangkilay family. Ayan, maraming salamat sa tanong mo, John Grace Bangkilay. Ayan, ito yung tanong niya, anong nag-push sa'yo para piliin ang ganyang karir o pagiging vlogger? Ayan, para sa akin guys, yung nag-push sa akin ang maging vlogger, para sa akin is Panginoon. Panginoon talaga guys, kasi napasok ko sa utak guys na maging vlogger ako. Yan talaga yung ano ko na nasa isip ko. Na parang kasi nakita ko yung iba guys na Bisaya vlogger din. Pero parang pagkakita ko sa ibang vlogger na Bisaya, parang na-motivate ako guys sa simpleng vlogger lang. Especially kay Flora May Buholana, sa mga Bisaya din na vlogger. Parang na-motivate ako ko, bakit kaya nila? Bakit hindi ko rin kaya? Dahil kinaya nila, kakayanin ko rin to. Kaya parang pinupush ko until now, vlogger pa rin, hindi pa rin ako nagsasawa, hindi pa rin ako sumusuko. Ayan, dahil sa Panginoon po kapatid John Grace Bangkilay, dahil sa Panginoon po siya ang nag-push sa akin, siya ang nag-push sa akin na maging vlogger talaga. Baka para sa akin guys, pagka ito na yung linya ko, baka dito na ako magsimula guys. Ayan, tapos na tayo kay John Grace Bangkilay. Next tayo kay Carl Alingig. Nakatry na baka uyab o babae love? Ayan, yung CS namin guys ni Karel is cousin ko to. Yung CS namin is love. Parang respeto lang guys ba. Carl Alingig yung cousin ko to guys. So, ang questions na nakatry na ka ba uyab o babae? Ayan, nakatry na ba ko ako ng in love sa babae guys? Nakatry na ba ko nuko uyab? So, ano guys, when I was grade 3 guys, doon sa Manila, nakatry ako ng inlove, pero parang ano pa yung isip namin, parang bata pa, yung puso namin parang bata pa, pero nakatry na ako talaga, Miss Carol Alingig, ng girlfriend. Yes, 9 years old ako noon guys, 9 years old na in love sa babae. Ayun guys, hindi naman ako nagpapasigarbo or nagpapataas sa dahil sa gwapo, pero ang babae talaga guys yung nauna na in love sa akin, tapos siya yung nag-convince na manligaw, ganon. Tarami no? So, parang yung isip pa namin dati noon guys is parang ano pa, parang bata pa, parang wala pa sa sikmura, itsura, parang joke lang yun na ba guys. Pero na in love talaga ako, na naka-jeep talaga ako ng babae. Ano raw? Nakatry ako Miss Karel ng girlfriend noong grade 3 ako, 9 years old. So next tayo guys sa panghuli na tanong. Intense kaayo guys no, parang ang hirap talaga kasi guys na magtagalog tapos Bisaya ko. Tapos hindi ka dati guys noong 9 years old nakapunta ako ng Manila, tapos ayun nakatry ako ng Tagalog, kaya hindi masyado kasi ano lang guys, 1 week lang kami doon sa Manila. Tapos umuwi din kami sa Bohol. Ayan. So nakalimutan ko na yung mga tono ng Tagalog. Ayan, so binabalik ko ngayon. So next tayo, ito yung pinaka-intense na tanong guys, kay Danica Pilinyo. Ayan, shout out sa kapatid Danica Pilinyo at saka sa family ninyo, Pilinyo family, shout out. Then ito po yung tanong niya guys, naka-discriminate ka unya, how did you handle it? Yung tanong niya guys, na-try ko na ba guys na yung discriminate ako sa isang tao, and then how I handle it? So yes po kapatid Danica, nakatry na po ako, maraming na ako nakatry na discriminate ako, especially yung mga galawan ko, yung mga boses ko. Alam naman niyo Danica, diba, yung na pagka who am I. So para sa akin guys, yung discriminate is masakit, pero I handle it to guys, ang gagawin ko lang sa nag-discriminate ng isang tao, hindi ko lang pinapansin guys. Kasi ako okay lang naman sa akin guys na hindi ako nirespeto, hindi ako na-discriminate ako, hindi judge ako. Okay naman sa akin guys kasi tao rin siya, tao rin ako, nobody's perfect. So
I handle it through, hindi ko siya papansinin, tapos be yourself, kasi alam naman ng Panginoon na kung sino ka. Then alam naman mo o ako na sino ako. So yung kanta na Who Am I, so alam ko naman kung sino ako. So yung tanong ni Danica, yung handle it is yung how to handle it is yung believe yourself and trust God, because nasa Diyos ang lahat talaga. At tapos na din sa sarili yung totoo kung sino ikaw. Nasa sarili mo talaga yung yung pagka-ikaw, kung sino ka ba talaga. Kasi ikaw lang talaga ang nakaalam sa sarili mo kung sino ka. Yan. So, grabe yung mga intense kaayo yung mga tanong, guys. Hindi yung bang, grabe yung mga tanong ni Danica. Ay, Danica, discriminate word. Pero yung pinaka-worst na tanong, para sa akin, i-rate ko yung mga tanong nila. Yung pinaka-intense is yung Danica Pelenyo. Grabe yung intense niya. Yung discriminate. Tapos, pangalawa, I can Jan Grace Bangkil yung nag-push, yung na maging vlogger. Yung, grabe yung mga questions nila. At yun lang po guys, uulitin ko guys, i-shout out natin yung family, Butlig family, Bangkilay family, Alingig family, and Pilinyo family. Mega love shout out. At maraming salamat sa 4 na tanong. Kahit 4 na tanong lang guys, pero intense. Grabe yung mga tanong nagkabungi-bungi. Ito gusto pangutan ng karabing lisura. Ayaw naman pangutan na, mga lisod. So yun lang po guys, at maraming salamat, and don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. That is Reneo B. Hinampas Jr. Official. So don't forget to like, share, subscribe guys. I hope na like it kayo sa aking videos kayo, na like it daw. So I hope guys ay mapatuloy kayo sa pagsubaybay sa aking mga new vlogs, at maraming salamat sa pagmamahal sa aking YouTube channel. So please support me guys, especially sa mga Ubay dyan, Ubayanos team. Please support me as a YouTube vlogger dito sa Ubay. I am proud Ubayanos. So yun lang po guys, maraming salamat, and see you for the next vlog, at hanggang sa muli, paalam mga kapatid at mga loading.